akin okay lang naman yun kasi lang masama sa as lang na maganda naman yung hangarin nila, okay lang din. Give chance to others naman kasi maraming iba na may potential din. Sila rin yung nagbibigay ng sila rin yung nakikinabang ng mga kapangyarihan, yung mga power, gano'n. So, hindi nabibigyan ng yung ibang tao na patunayan yung sarili nila para mabago naman yung sistema. Patuloy po kayong nanonood dito sa telebisyon ng Bayan at pinag-uusapan po natin ang issue ng political dynasty sa bansa. Kahit nakita nga natin na mainit ang debate dito sa floor at kung ano-ano na ang lumalabas na issues para maintindihan ito. Yes, Gio, pero bago tayo magpatuloy sa ating talakayan dito sa studio ay may special interview pong ginawa ang ating kasamang si Veronica Baluyot Jimenez sa ating Senate President Juan Ponce Enrile. Po natin ito. Magandang hapon, Cathy and Gio. Narito tayo ngayon sa Senado at kasama natin si Senate President Juan Ponce Enrile. Magandang hapon po. Magandang hapon sa iyo, Veronica. Magandang hapon po sa inyo lahat. Can you tell us ano yung stand nyo sa political dynasties? Alam mo, itong political dynasty, mahirap intindihin kung anong ibig sabihin nito eh. Alam ko na nasa saligang batas natin yan. Pero palagay ko pati yung mga naglagay dyan doon sa saligang batas, hindi nila naiintindihan kung ano yung gusto nilang gawin sapagkat ipinaubaya nila sa Kongreso yung explanation o definition kung ano yung tinutukoy nila na political dynasty. Kaya ko nasabi ito sapagkat ang alam ko sa kasaysayan ng mundo, yung dynasty ay nauukoy yung umahawag ng kapangyarihan na minamana yung kapangyarihan kagaya ng mga hari. Pero sa ating sistema ng gobyerno, bagong konsepto ito. Kaya palagay ko, yan ang dahilan kung bakit sinabi ng mga gumawa ng saligang batas ay ibigay sa Kongreso yan, i-define kung ano yung political dynasty na dapat ipagbawal. Ngayon, dito mo sa atin, merong ganyan na dynasty. Ang nagbibigay ng kapangyarihan sa ating bayan, sa sino man nahahawak ng kapangyarihan ng ating pamahalaan, ay taong bayan. Maliban na lamang dun sa mga ina-appoint o ninonombrahan ng presidente, halimbawa, o ng gobernador, o ng mayor, o ng mga iba pang mga tao na binibigyan ng kapangyarihan sa ilalim ng appointment. Kaya, yung mga nagsasabi ng political dynasty, dapat ipaliwanag nila kung ano ibig sabihin nila dun eh. Ito po bang bill na final ni Senator Miriam Santiago, itong anti-political dynasty bill, sa palagay nyo makakatulong ito para... Hindi ko pa nababasa yun eh. Hindi ko alam kung anong konsepto niya eh. Sapagkat wala namang hahawak ng kapangyarihan dito kahit na barangay captain kung hindi hahawak ng taong bayan. Maliban na lamang kung ang akala ng mga kritiko niyan o yung mga pumapansin yan na yung mga tao yung ating mga kababayan ay mga mangmang at hindi nila alam yung ginagawa nila sa pagpili ng kanilang mga binibigyan ng kapangyarihan. Hindi ganun eh. Pero sa halalan ito. May pangangailangan ba para magbigay ng mas stricto at klarong definisyon? Sa akin, kung gusto nila na magkaroon ng batas, so supportan ko yan.
Pero sinasabi ko, sabihin nila kung ano ang gusto nilang mangyari. Sapagkat maski na magkapatid, maski na mag-ama, maski na magbayaw, kahit na mag-asawa, kung isang naglalaban sa politika paano yun? Hindi mo naman pinamamana yung pwesto, kagaya ng anak ko. Hindi ko sabi siya pwedeng gawing senador. Pero siya, sarili niyang kayod, to be fair to him, magmula pa nung mag-umpisa siya nagpaplano na kumandidato bilang senador, umiikot siya sa Pilipinas. Hindi kagaya ng mga na nagkakaroon siya ng public relation of pinagaganda yung kanyang pangalan, pinagaganda yung kanyang imahen, pinagaganda yung mukha niya, kahit palaging napiperiodiko yun quietly nagpupunta sa mga bayan-bayan, kung manalo po siya, nakikipagkonsulta sa mga sektor na gusto niyang tulungan. kung pong manalo siya, aalis na kayo sa politika? Magre-retire na ako Hindi ko, alam mo, mali, kagaya ng mga sinasabi nitong mga hindi nakakaintindi, ang sinabi ko, ako susuportahan ko ang anumang panukalang batas na isasalang upang ipagbabawal yung gusto niyong ipagbabawal na tinatawag niya na political dynasty. Pero sabihin ninyo kung ano yan. Ngayon, kung magkaroon ng batas, at yan ay ipapatupad sa lahat ng pantay-pantay, at kung sakali na makakahadlang yan dun sa kandidatura ng anak, kung may batas, ako ay handang mag-resign. Yan ang sinabi ko, maliwanag, di ba? Hindi ko na siguro may papaliwanag pa yun sa... Sa palagay niyo po, itong anti-dynasty bill, maglilimit sa karapatan ng mga Pilipino na mapili ang gusto nilang... ganun ang mangyayari niyan. Ipipilit natin yung mga tao na sa kanila ayaw nilang wala silang pagpipilian na iba yung mga may kaya dahil lamang may nauna sa kanila na mga nanungkulan na kapangalan nila, ay tatanggalan mo ng karapatan na magserbisyo din sapagkat sinasabi sa saligang batas equal opportunity. Maraming salamat. Nikki, balik naman tayo dito sa studio. Ginoong De Los Reyes, pabor nga ba kayo dito sa naging usapin ni Senate President Juan Ponce Enrile na banggitin ni Bam kanina sa pag-define formally at ilagay na rin sa batas o sa jurisprudence kung ano ba political dynasties? Yeah, Gio, gusto ko lang linawin that we have an anti-dynasty constitution, and that the constitution is the supreme law, is the highest law of the land, no? Now, napakatalino po ni Senate President. Sana tumulong po siya para ma-define nga ito sa pamamagitan ng gawin niyang adhikain to. Dahil nagiging problema na sinasabi ko nga this is nagbibiro lang ako pero may katotohanan po. This is government privatization at its best. Na isa pribado na po yung gobyerno. Ngayon po ang sagot ko po sa kaibigan kong si Bam, no? I come from a dynasty, but I chose to embrace a political party. In fact, I organized it, ang Kapatiran Party. Napakatalino po ni Bam. Bilib po ako sa ginagawa nyo, yung Hapinoy. At you're gifted to, when you talk and you studied in Ateneo, maybe I should recruit you to an anti-dynasty political party. Because tama po si D. What this country needs is a responsible and accountable political party na magdidisiplina sa mga kandidato at miyembro at tatalima sa mga prinsipyo. Isa na po doon, anti-dynasty. Yun po yan po ang kailangan natin gawin. Pero hindi po ibig sabihin na isasantabi na lang natin yung mga nakalagay sa Constitution of 1987 na baliwala na lang yan, tapos
ipapairal natin sa isang kongreso na ayaw ipasa ang batas. By the way po, there are 99 non-self-executing provisions in the Constitution. Ang ibig sabihin po nun, the framers almost parang binigay na sa kongreso na kayo ang magde-define ito. Ang nangyari, hindi po dinefine ng kongreso yan. They're negligent, almost bordering to malice. It's almost malicious. And so, we have to go back. We have to go back and respect the highest law of the land. Yun po. Attorney JJ, naging usapin ng mga legal luminaries ngayon yung ruta ng pag-implement ng COMELEC directly nito. Naging pagsasabi kasi ni Chairman Brillantes, walang batas. Pero bakit hindi gawing test case? Gawin ng COMELEC tapos ilaban sa Supreme Court. Is this a viable option in defining political dynasties? All right. Gio, we cannot put upon the shoulders of the COMELEC themselves or the COMELEC commissioners themselves on how to define dynasty. Because as kagaya nga po nung sinabi ng konstitusyon, binibigyan ng kalayaan ng mga tao na makatakbo sa posisyong nais nila kung sa palagay nila ay qualified silang tumakbo. Pero tandaan natin na sa huling phrase nito, sa statutory construction, I'm sure familiar ka rito, paano mo ba i-construe ang batas? As sinabi nga kanina ni Ginoong De Los Reyes, mayroong mga probisyon ng konstitusyon na hindi self-executing. At isa na to dito dahil nakasaad dito, except yung political dynasty as may be defined by law, meaning the Constitution is telling us, make a law that would gumawa ka ng batas na magbibigay ng parameters, ano ba ang definition ng dynasty? Sad to say, medyo naliligaw tayo sa pag-construe ng batas dahil ang mga Pinoy mula nang magkaroon ng demokrasya, nagkanya-kanya na ng interpretasyon. Okay, ganito po yan. Para po sa isang guro na kagaya ko, ang pag-interpret po nito ay ganito. Ano ba yung intention ng batas? Ang intention niya is, sinasabi niya, isa-isahin natin yung phrase ng konstitusyon, parang sinasabi niya na lahat ay may karapatang tumakbo kung kaya't yung mga pamilya na noon ay naghahari sa isang lugar, isang probinsya, abay, bigyan nyo naman ho ng pagkakataong tumakbo ang ibang tao. Pero hindi naman ito sinasabi na porque nanggaling ka sa pamilya ng politiko ay masama ka na at hindi ka na maaaring tumakbo. Bigyan natin ng parameters at itong parameters na ito, maaari nating i-define yung nasa sinabi ni Dean kanina, pwede tayong mag-propose ng referendum para naman ihain ito doon sa ating mga kongresista na seryoso na po kaming mga tao dito sa Pilipinas. Gusto namin na malinaw ang usapan natin. Alam namin kung kami ba ay pinaghaharian na ng isa lamang pamilya o okay lang na medyo mag-elect kami sa isang posisyon sa national level at isa naman sa lokal. Pero paano ito? Bigyan din natin ng parameters. Baka naman yung national position ng kanyang kamag-anak, masyado naman ay influensyahan din yung local position ng isang kamag-anak. There really has to be certain parameters na i-define ng batas na ito. Referendum, nabanggit nga ni Attorney JJ na isa rin sa mga issue nga ni-raise kanina ni Dean ko. Dean, paki-explain po sa amin, paano po ba isinasagawa ang proseso ng referendum? Siguro po yung ating mga lawyers and lawmakers would be very good, very adept at defining kung paano yung sistema ng referendum. Doon po sa ating Constitution, ang sinasabi doon sa System of Initiative and Referendum ay ang kapangyarihan ay maaaring ilagay sa kamay ng registered voters. Particularly, 10% of the total number of registered voters, of which district must be represented by at least 3% of registered voters in the district that shall sign the petition and have it registered with the COMELEC. So ito po ay medyo malinaw, subalit ito pong, ang tawag ko natin dito is some sort of a people's action, Pero guided pa rin kung paano yung sistema ng referendum. By the way, ang referendum po, pinagbobotohan din and therefore it still becomes an open competitive exercise. So kaya nga po ang tingin ko dito, kung hindi po mangyayari ang pagsasagawa ng definition ng anti-dynasty law, which is by legislation,
yung tinatawag po na political action, which is this one. Ang isa rin po na political ay yung patuloy na pag-educate sa mga tao. At isa rin po dito ay ang sinasabi na nga natin kanina na ng mga demokratiko at totoong political parties dahil yung pong partido ay talagang mas laking equalizing mechanism. Vice President Ginggona, kayo pong itanong ko, nasabi nga natin kanina na maraming political dynasty sa House at sa Senado. Is the People's Initiative and Referendum a viable option at this point? It's a viable option, pero matagal yan. At saka may mga problema pa. So I would like to state na there are about 70 families, more or less, na may potential control over provinces and areas. Itong mga ito, dahil sila ay may pangalan, may pera, may connection, subject to abuse. Yung governor sa isang probinsya, 9 years in office, nasa kanya mga major businesses, walang kanya sapagkat siya ang governor. At saka pagdating ng 9 years matapos yung term niya, ang pinakandidato niyang governor yung asawa niya at siya naging vice governor. Hindi ba abuso yan? Meron naman mga pamilya na on their own initiative are good, and I cite the case of Amatongs in Mindanao. Marami sila, magkapatid. Pero yung isa pumunta sa Davao, naging congressman sa Davao. Yung isa pumunta sa Zamboanga, naging congressman sa Zamboanga. At yung isa nag-manage ng university at doon siya sa Misamis Occidental. Okay. Depende sa tao yan eh. Pero dahil because of the 70 potential abuse, the Constitution, we guarantee political access to elective offices against political dynasty, which shall be defined by law. Ibig sabihin, ang Kongreso. Sa Senado, pumasa na yan, 1987. Pagkatapos ng isang linggo after the passage, may pumunta sa Senado galing sa House of Representatives ang sabi, please, hindi ito papasa sa amin. Okay, maraming salamat po. Nito. Salamat po, Vice President Ginggona. Tumungo naman po tayo sa puntong ito sa aming kasamang si Kirby para sa mga karagdagang katanungan pa. Kirby? Maraming salamat, Cathy. Cathy NGO, katatapos lang ng US election, pero hindi maiwasan na maikumpara kung ano ba yung meron sa konstitusyon natin at batas natin katulad sa ibang bansa. Kaya may nagtatanong sa Twitter account kung talamak yung political dynasty sa ibang bansa. Okay. Tanungin natin si Mr. De Quiros, talamak daw po ba itong mga political dynasty hindi lamang dito sa Pilipinas? Hindi. Doon makikita nga yung difference nung ano. Kaya sinasabi ko, I don't think it can be legislated kasi ang problema is not legal. It is cultural. Bata pa ako naririnig ko ng anti-dynasty. Tapos, and there have been a lot of legal efforts to try to curb it or even abolish it from the face of the earth. Hanggang ngayon, nandito pa. Why is that? It's a cultural problem. And I think tinitingnan natin sa ngayon. The roots of it is more fundamental. Pamilya, sa atin lahat is reduced to family. It's the be-all and end-all of our existence. Kahit magnanakaw yung kapatid mo, okay lang yan. Kamag-anak yan eh. Everything's reduced to family. Even the ownership of this country is reduced to family. Pamilya ang umiiral na kultura. So you have nepotism, the problems like corruption that obtain from family. Pinaka-revealing niyan, actually, I wrote about it a month or so ago. Pinaka-revealing niyan, yung ad ng PLDT that came out more than 10 years ago. Tatandaan niyo yung suportanta ka.
Yung bata na gusto mag-take up ng fine arts rather than doktor. Tapos disappointed initially yung tatay niya kasi doktor yung tatay niya. Pero nagbago siya ng isip, sabi niya, hindi, okay na rin lang yan, supportahan ka kung anong decision mo. But the problem is, ba't niya from the start gusto maging doktor yung anak niya? That's very common sa Pilipinas. Gusto mo maging yung anak mo, maging kagaya mo. In fact, more than that, gusto natin maging clone natin yung mga anak natin. Saan yung may phenomenon na ganitong pangalan, may junior, may the third, may the fourth, may the fifth. It's part of the whole culture. You want your sons to be clones, lalo na, I say sons because lalo yung male You want to be their clones. If that happens in culture, sa business ganyan, sa iba-ibang larangan ganyan, paano mo mapiprevent it in politics? Na yung anak mo gusto mo maging politiko rin. Ang lalim ng problema Walang ganyan sa US. May nakita ka ba doon ng magkakamag-anak? Because it's anathema to the culture. Yung mismong taong bayan, sinusukan ang doon, efficiency, qualification, and so on. Yan ang number one na judgment nila. Kagala-gala ka dyan kasi kapatid ka, in the rest of hindi kayo boboto. It's the culture. Kirby? Alright, isang bagay pa, Cathy at Gio, may mga bagong maghahalal ngayon sa darating nating 2013 midterm elections at yung mga kabataan dyan ang aking tinutukoy. Kaya may katanungan naman si Therese Reyes galing naman sa Trinity University of Asia dito sa Quezon City. Therese? Good afternoon po. Bakit po naging tradition sa atin ang pagkakaroon ng political dynasty? Okay. Isang analysis question siya. Sige, sir. Fundamentally, yung ating lipunan na isang feudal pa na lipunan. Kaya nga minsan nagbibiro na kami doon sa Angkapatiran Party na dapat siguro amyendahan na natin yung ating konstitusyon, gawin na nating monarchy. No? Kasi marami namang naghahari-harian, gawin na nating hari, at doon sa mga probinsya, gawin na natin sila mga duke, mga earl, no? Baguhin na rin natin yung pangalan ng ating mga probinsya, gawin na o sa Metro Manila, Quezon City Shire, no, yung mga ganung tipo, no, Mandaluyong Shire, no. In any case, gusto ko lang din mag-react dun sa sinabi ni Dean ko, no. Alam niyo po, Dean, 6 months ago, we wrote to the COMELEC already, yung particular dun sa referendum law. Kasi dun sa batas na yon, ang COMELEC ang magbibigay ng form kung paano gagawin yung initiative. We started it 6 months ago. Up to this time, sumulat po kami sa kanila just a week ago. Hanggang ngayon, hindi nila nilalabas yung form. Matagal na po namin ginawa yan, yung sinasabi nyo. Kaya lang ang COMELEC, iniipit ng law department, yung paglalabas ng form para maumpisahan na namin yung signature campaign. We already have the bill, no, na naisin namin na maging batas sa pamamagitan ng direct initiative. Pero hanggang ngayon, hindi nila nilalabas. Ikalawang punto ko na lang. Kung babasahin nyo po yung constitutional provision tungkol dun sa political dynasty, hindi lang naman equal opportunity doon sa mga gustong magsilbi. No? Pwede mong basahin yung constitutional provision na yun in saying na bigyan ng oportunidad ang mga mamamayan to rule themselves by electing officers or officials among themselves. Dapat natin pong tandaan na yung konstitusyon nung ginawa yun, anti-dictatorship constitution, anti-oligarchy constitution. Ang naisin nung Constitutional Commission ay wasakin yung lahat ng mga remnants ng oligarchy sa Pilipinas. Dahil ang naisin natin ay magmula sa feudal na lipunan, pumunta na tayo sa modern. Okay. Yun ang Amerika. Pero nag-umpisa rin ng mga Amerika sa feudal na sistema, di ba? O ngayon, hinahangaan natin. Pero yung political dynasty, yun na nagpapahinto sa ating lipunan para maging modern siya. And they want us to remain feudal. Yung reaction niyo po? Halo-halo po yung aking reaction. Actually, sa international, comparatively, no, sa ibang bansa, in a very liberal orientation and tradition, hindi po dapat ibinaban yung dynasty kasi ang assumption is that the people have the right to choose their
their candidates, the people who will serve. Kaya nga po medyo nakakagulat na yung ating constitution ay very articulately, malinaw na ibinaban yun. By the liberal orientation of many other constitutions, hindi po yun inilalagay. Subalit, ang pagkaintindi ko dito sa ating 1987 Constitution, tama si ang ating resource person na the spirit of the 1987 Constitution was coming from anti-dictatorship, anti-oligarchy, at ito naman ay hindi isang masamang bagay, di ba? Kaya nga, paano ito tinitimpla at ipinapatupad sa ating lipunan, sa ating kultura, dapat mag-blend ito dun sa ating mentality, kung paano kino-convince natin ang mga kababayan na tumungo dun sa isang ganong modern institution and system. Na mahaba pa yung ating lalakbayin, paligay ko. No? But then, I think we are at it. We're trying to make sure that we want to move towards a level playing field, to give opportunities to others, pero hindi nga ho madali. Maraming salamat din, at yan, narinig niyo po ang iba't ibang kuro-kuro. Magbabalik po ang ating PTV Special Forum tungkol sa Political Dynasty.